Yo, what's up, Kakaaro? Sa lari, bubulog. Dani, couple battle wala ni Papa Willoughby. Oops, bago ang lahat. Tara Kakaaro, ilibot muna kita dito sa aking pinagkukuhanan ng materialis. Dito lang yan sa Barangay Taloy, San Carlos City, Pangasinan. Hanapin nyo lang ang Ben Roofing Center. Ang lahat ng mga kailangan yung materialis ay nandito lang sa Ben Roofing. At kung isa ka rin na mahilig sa mga modern na design, dito ka na lang pumunta sa Ben Roofing dahil lahat ng mga materialis nila dito ay modern design. Huwag kayong mag-alala Kakaaro dahil kayo mismo ang masusunod kung anong gusto nyong design sa inyong gutter. At kung kulay naman na yero, madami kang pagpipilian dito. Hindi ka mangangamba sa kulay dahil direct to planta sila Kakaaro. Lahat ng mga kulay na gusto mo ay nandirito na. At hindi lang yero ang kanilang binibinta dito. Nagbibinta rin sila ng mga bakal gaya na lang ng angle bar, tubular, lat po, round bar, etc. Galvanized at black iron meron sila. At kung usapang stainless naman ay meron din sila. Kaya ano pang iniintay mo Kakaaro? Pumunta ka na dito sa Barangay Taloy, San Carlos City, Pangasinan, papuntang BMU. Hanapin mo lang ang Ben Roofing Center. Ay galala Kakaaro, panasampal mo lahat project mo. Huwag yan aming sumaterialis siya kailangan mo. Big shout out kay Boss Shirley at kay Boss Leo Patungan. Alright. Big shout out sa lahat ng mga tauhan ni Ben Roofing na mababait at solid kong followers. At meron din silang branch dyan sa Barangay Tambak, Malasiki. Malapit sila sa sementeryo, ang katabi nila gas station. Hanapin nyo lang ang Ben Roofing. Kung ikaw ay kagaya kong kontraktor, tara pumunta ka na dito dahil may special price tayo at isasagad ni boss ang materialis mo. Alright. Yun, nagdudugtong na kami ng Sipar Lins. Yun si Kakaaro. Tapos na namin itong naidugtong. So magdudugtong ulit kami sa taas. Ano? Yung mga zipper lines na idudugtong namin sa baba. Yan, lalatag na namin yan dito. Para maglalagay na kami ng sinipa mamaya ng fascia board. Tapos susunod namin yan sa taas. Tapos yung sa kilid. So, yun na. Tinatapos na namin yung connecting ng bracket. Dudugtong na lang namin ito mamaya. Siyempre tatanggalin namin ito. Itong mga sagabal, mga sobra-sobra. Para malinis, detalyado. Shout out sa aking kapatid na si John Ray. At big shoutout din kay Poriman Nilo Fernandez na napakagaling na Poriman at sa mga kasamahan nito. Shoutout sa inyong lahat Kakaaro. Sobrang init sa taas. Taas ba? Right. Yan. Manananghalin muna kami ni Christian para mamaya may lakas kaming bumira. Christian Lakas kaming ano. alam kong ulamin mo ngayon dyan. Sisig ulit. Favorite niya yung sisig. Favorite niya. Sisig, walang utang. Mustang natin na nakagarahe. Ano? Brr. Right. Dito na kami. Yo, dali ni Christian yung vintage na kaldero natin. Right. Si Christian, yan o. Manangan alamat. May tarire sabaw ng madam. Sabaw. Si madam ni, may tira sabaw. Right. Tutulog na naman kami Kakaaro. Sabi ako. Unya lang. Tama. Bali-bali eh. Karapatag. Oh, yan oh. Nakabiyan. Hindi kami maulog dyan, partida. Oh. Tayo, relax. Alright. So yun, tapos na kaming maglatag ng parlina. Idugtong na rin namin at napinturahan na rin, na-retouch na. So. Hey. Shoutout sa mga tropa nating welder. Yun, boss. Shoutout sa inyo, boss. So, bukas ulit. Bukas 3 kami dito. Folks.
Ay. Asawan lari, bubulog. Tani, kapul battle wala ni Papa Willoughby. Hey. Grabe. Pero joke lang, carry yan, yan dyan, carry yan. Flex mo dyan, flex. Carry yan yung Christian. Bigat, 15 kilos. Ay. So, yan. Yung pangalawang welding machine natin. Pangalawa. Sa segunda mano. Al tercero. 15 kilos ang bigat nito. Kaya nakakapagod. Si Christian, may pilay sa kamay kaya hindi makapag-focus sa kanyang pagbubuhat. Apisak din ang purpura mais. Apisak din.